Balita, patay ang isa pong babae matapos mabundol ng isang kotse sa South Mound Lane ng NLEX kanina pong umaga. Ayon sa Marilao Bulacan Police, posibleng hindi driver. Ngunit uh, tumatawid lamang daw ang babae dahil hindi malina kung saan sasakyan siya lang galing. Bumigat ang trapiko sa lugar dahil hindi madaanan ang isang lane. Inaalam pa ang pagkakakilanlan ng babae. Halos 3,000 pulis ang ide-deploy para sa para humatiyak ang seguridad sa pagdaraos ng FIBA World Cup sa bansa. Ay sa Philippine National Police, magmumula sila sa Metro Manila at Central Luzon. May mga tutulong din po mula sa iba't ibang government agencies. Inaasahan na may mahigit 3,000 delegado sa FIBA World Cup sa bansa. Tiniyak po ng PNP na nakalatag na ang seguridad para sa aktividad. Long weekend is coming kaya asahan na ang traffic sa ilang pangunahing kalsada sa gitna po ng balitang yan, nakasalang sa balitang hali si NLEX Traffic Manager Robin Ignacio. Magandang umaga po at welcome po sa balitang hali. Magandang umaga po at uh, magandang umaga din po sa lahat ng taga-subaybay ng balitang hali. Opo, kumusta po yung paghahanda nyo sa inaasang dagsa ng mga biy biyahe bukas hanggang dito po sa weekend? Uh, yes po. Uh, naghanda po kami kasi makakasabay nga po na long weekend itong uh, opening po ng FIBA dito sa uh, gaganapin dito sa Philippine uh, Arena. At uh, yun nga po, uh, inaasahan din namin na sana po yung pag announce ng ating go gobyerno na uh, wala pong pasok ang ating mga government employees sa Metro Manila at saka Bulacan at saka yung mga estudyante. All levels po wala din pong pasok bukas so uh, sana po yung mga magbabakasyon na hindi naman po manonood ng uh, FIBA opening ay baka pwede na po silang uh, bumiyahe ngayong uh, araw ngayong hapon ano po at uh, ganun din po na yung uh, uh, mga local government units ng kaloukan uh, uh, ng uh, valenzuela mekawayan marilao Uh, Bokawi at saka Santa Maria ay nag-announce na rin po ng uh, truck ban tomorrow para lang po uh, makatulong sa uh, pagluwag ng uh, daloy ng traffic dito in case po na magkaroon ng uh, congestion. Mm -hmm. At kami po sa NLEX ay nakandana na po kami at kami nga uh, kanina po nagkaroon uh, po kami ng last briefing sa aming mga uh, uh, mahigit 200 uh, traffic personnel na ita talaga, i-dedicate na traffic management po dito sa Ciudad uh, de Victoria para sa... Uh, opening po ng iba. Okay. At ganoon din po na yung aming deployment para naman po dito sa kahabaan ng NLEX at SCTEX para po dito sa ating uh, long weekend na magbabakasyon ng mga kababayan. Mm -hmm. Posible po bang ma-adjust pa yung temporary closure na ipatutupad nyo bukas ng 5.30pm sa lahat ng public access points patungong uh, Philippine Arena? Ito po ay fixed na po at talagang naipabatid na natin naipalam na po natin okay. sa karamihan po. Mm -hmm. Sa mga oras na so, ito, may na-monitor namo uh, po ba kayong build-up ng mga sasakyan uh, sa mga tollways? Uh, sa ngayon po, wala po. Pero bukas po, uh, ma ma maaaring magkaroon pong uh, pag-build-up kung magsabay-sabay po yung ating uh, uh, mga kababayan, lalo na po yung uh, rush po ng uh, papasok din po dito sa Philippine Arena. Kaya po, pinapayuhan natin yung ating mga kababayan na uh, yun pong uh, babiyahe na hindi naman po manunod dito, mag- uh, alat na lang po magdagdag na lang po ng uh, additional time para po kung maabala ma man po sila makakarating pa rin po sila nang uh, uh, nasa time na expectation nila sa pupunta nila sa mga manunood naman po dito sa opening ng FIBA uh, yun po ini-encourage natin na mag-avail na lang po ng free uh, P2P uh, uh ano bases mm -hmm. uh, shuttle po so meron sa halip na magdala ng sasakyan Opo, sa halip na magdala ng sasakyan kasi yun pong mahigit 55,000 na ina-expect natin na uh, a-attend po dito sa opening o manunod na yung opening. Eh, kung magdadala uh, lahat ng sasakyan, eh, talagang hindi po magkakasya yung mga available parking dito sa loob ng Ciudad de Victoria. Mm -hmm. In fact, na rin po kami ng, uh, nag-identify na rin po kami ng additional uh, uh, parking areas together with LGUs ng Bocawet at Santa Maria dito po sa may Bukawe Bypass Road at saka yung sa Santa Maria Bypass Road. So uh, pagka po sinara natin yung arena ng uh, 530, I mean yung Ciudad de Victoria, uh, maaring doon na lang po sila didiretso sa mga nabanggit kong uh, bypass roads at okay. uh, hindi na po sila makakapasok po doon sa ano. Except yung P2P buses po natin at saka yung mga sasakyan po ng ating mga uh, delegates o mga mm -hmm. players mga VIP. Yun na lang po yung inaasaan natin mapapapasok sa Ciudad de Victoria pagsapit po ng 5.30 p.m. Okay. May iba lang po ako at samantalay na rin po namin, may naaksidenteng babae kanina sa NLEX matapos masagasaan sa may Marilaw. Uh, may update na po ba tayo rito? Ayun uh, po, ay, uh, na, nadala na rin po ng ambulansya natin sa hospital. Hindi ko po nakuha yung ano, malapit lang po dito sa Marilaw. So we will follow up po yung uh, situation kung ano pong nangyari po sa kanya, sir. So kanina madaling, madaling araw, tama po, mga ma, uh, marilaw Marilao area po yon. Eh, nakilala na po ba siya at paano po siya napunta roon <laughs> sa, sa uh, NLEX mismo? Actually, hindi ko na masyadong natutukan, sir, yung kung okay. paano siya napunta pa doon. Ano, sir? Kasi nakatutok po kami ngayong last day ng preparation po natin ng itong uh, piba FIBA. Even yung magpagkakabit po natin ng mga directional signages mm -hmm. para dito sa loops, dito sa loob ng uh, arena. At saka yung pag po natin ng mga yung dedicated uh, team po namin, traffic okay. personnel team para po sa... Kung, uh, eh, kung sakali po maaberya sa biyahe dyan po sa NLEX, may hotline number po ba kayo na pwedeng uh, tawagan natin mga motorista? Opo, unang-una po siguro, pwede rin po silang mag-monitor sa aming uh, Twitter account kung saan uh, regularly na-update po namin yung situation. At NLEX Expressways, ano po, pwede rin po silang tumawag sa 135,000. Or hmm. di kaya meron na po sila yung app na Drive Hub MPT Drive Hub rin po nilang i-monitor yung uh, traffic situation po doon. Opo, panghuli na lamang po yung dry run ng cashless uh, tollway simula sa September. Kumusta po yung paghahanda nyo rito? Opo, naka na, nakapaghanda na rin kami. masasabi ko po na handa na po kami dito at yung aming uh, mga personnel at ganun din po yung kailangan uh, gawin po dito sa Actually may identified toll plazas na po tayo no. So yung uh, uh, Paano pumasok ngayon yung sasakyan kung magkaroon ng meron pong uh, ma, ma pa rin na walang RFID. Uh, meron na pa kaming procedure para magawin na malagyan kaagad ng RFID po ito. Mm -hmm. At kung may karagdagang detalye po siguro, pumunta sa inyong website. Tama po, sir. Sa website namin, even sa Facebook account po namin na NLEX Corporation. At uh, dito po sa aming uh, Twitter account din po uh, at NLEX Expressways. Salamat po sa inyong oras na ibinahagi sa Balitang Hali. Salamat po at magandang uh, umaga po. CLX si Traffic Manager Robin Ignacio. Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga Kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.